Len! Len! Nakanya patutod ya. Matagal yan eh. Silang Mario Point na ito. Ay, what? Kasi ni Mario. Kasi ni Mario. Ning Mario, Ning Virgen Maria, hindi kaya. Ay, kahit alam mo yan. Diloy pa siguro. Maputi. Diyos te salve, Maria, llena eres de gracia. El Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y
bendito es el fruto y bendito es el fruto that you bear, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora en la hora de nuestra muerte. Amén, Jesús. Amén, Jesús. Panalangin para kung magbahay. O lubos may bayang Diyos, ikay mo gitikisap ng panahon. Ikubot may kaya kami, kaya kang banal na Espiritu. Banda kang nakaya kami anak mo, ipanaulin pangabay. Panagdaman minasa, hindi kung kaming pamilya. May papagmalasakit, may papanatili, niya agaman damat, tindak pagpingigilan. Magyasa kesa ng nilele, karing makasalimig kapag nasan, para kinala kung ikasulong ng kabilugan ng komunidad. Uling bukod mong kaniting paralan, karin mayakit ini kami, ini ka o Diyos me, magbiya ka at maborang kaya din, ngeki at kapilang paman. Amen. Kilagunin pa ang poning alak, ang poning banal na Espiritu. Amen. In grasya ng ginutang ni Jesucristo, ilugod ng Diyos sa pinapamakiyagong ng banal na Espiritu, manatili sa katatahan ng kapilangan. Sisyentalangan rin kaya katang kasalanan. Batang maging karapat dapat migulang ka rin banal na misteryo. Iyak kastangin ng miyag na nagnan ting kapangisyan. Magkumpisan ko king Diyos ang malagayang totoo, at kaya kayo kapatid, uling may kasala kong bina, king isil, amano at dapat, at miyayalim ang makulangan. Uli, di tayo panigapuko kang Santa Maria ang kapilan ng Virgen, karisab lang ang Angelo Santo, at kaya kayo kapatid, ipanalangin niyo ko king Diyos sa kinutang. Ibus ni mo rening labi. Manikas tayong kapurian kaya ko. O Diyos ko, umekang sumawag ka ako. Piraplan mo kong sopan ginuko. Sasapantaya ko. Sasalpantaya ko, king Diyos, ipang mayupayang tuto. Nilalang king banwat yato. At kang Yesu Kristo wala kabutong ang inutang. Benga glining upaya ning banal Espiritu. Bibay siya ka Santa Maria Virgen. Nila sa alam ng upaya po siya Pilato. Ipa ko king krus mete at may puto. Inipaya ka ring mete. Ikatlong mundo sinubliyang bebe. Permita siya ganwa makalutok wala ng Diyos ipang maypayan tuto. Iba't ka rin magbalik yan ng angketi. Malbukong ka rin mabiyang po ka rin na mati. Sasalpantaya ko ibanal na Espiritu. In Santa Iglesia Katolika. In Baptism ng King Santo. In panapatawad na rin kasalanan. In pangasubli ng Merigete. At kimbie alanganga. Amen. Ikpani at ikabanwa, bisambanin na dulo. Datang kaya kami ing kayarian mo. May panuntuan nilog mo, ket isulit ang tiban mo. King kakanan mi kingaldo, ipim kaya kami kingaldongin. Ako'y patawad mo kaya kami rin sala mi kaya ko. Nanti pa, matawad mi karing mi kasala kaya kami.
Kaya pa isaur ken tukso no ni kabus mo kami ken sablang marok. Amen. Bapo Maria, mitmo aking grasya, Diyos at together. Juan ka karisablang bagay, at Santa Maria Diyos, yan at yung oras ng kalagayan ni Amen. Hindi ng Diyos at together. At mamaya pa naman, Santa Maria Diyos, manalangin po mo sa amin. Yan at yung oras ng kalagayan ni Amen. Bapo Maria, mitmo aking grasya, Diyos at ang bagay, at mamaya pa naman, Santa Maria, Ino ni Diyos, panalangin mo kayo sa amin. Yan at yung oras ng kalagayan ni Amen. ligaya hindi pa, ligaya pinagawa, Ligaya, ihating kamunan. Santa Maria, Ino ni Diyos, panalangin mo kayo yan at yung oras ng kamatayan ni Santa Maria, Ino ni Diyos, panalangin mo kayo yan at yung oras ng kamatayan ni Amen. Santa Maria, Ino ni Diyos, panalangin mo kayo yan at yung oras ng kamatayan ni Santa Maria, Ino ni Diyos, panalangin mo kayo yan at yung oras ng kamatayan ni Santa Maria, Ino ni Diyos, panalangin mo kayo yan at yung oras ng kamatayan ni Amen.
ligaya pa, ligaya pinanap, Ante may sa ligayo, iba't ibang mulay. O Jesus ko, iligtas mo kami pinag-inigyan at nagdala mo sa amin tayo panuan sa mga palagwa. Lalo-lalo na rin ang mga kailangan bigit sa Kristo maluluwan mo ang ligayang bilang Diyos sa kanyang pagkakataon mo kami. Matulad ng lalak Kaya kaya po, manal. yang blessed Virgen Maria, pinipaya ka rin dito. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Santo Rosario, Kamatyang Bayan, inligaya Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Bani patupana, Bili na kalingking bayang nabangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Amay kas mabanuan ninyo. Kami at kabanuan sa Manila. Datang dia kami kaya yang mo sa Kaya kami pinagongin. Ang pagkatawag mo, kaya kami sana Kaya pa isa pinipikso, tapos sa palig, isang gangmaro, ang pamariangit mga putira siya, hindi sa kaya. Iwan ka kami sa tandang babae at mga panaman buwan ng Santa Maria, Ino ni Diyos, ipanalangin ko kayong makasalanan. Demi ang oras ni kamatayan ni Amen. Mariangit mga putira siya, hindi sa Iwan ka kami sa tandang babae at mga panaman buwan ng Santa Maria, Ino ni Diyos, panalangin mo kayong makasalanan. Many ang pong oras ng kamatayan ni Amen. Santa Maria, Ino ni Diyos, Iwan ka kami sa babae at mga panamahan mo. Santa Maria, Ino ni Diyos, panalangin mo kayong makasalanan. Many ang pong oras ng kamatayan ni Amen. Santa Maria, Ino ni Grasya, Ilinom Diyos sa Sofia. Manda kami sa blang babae at mga panaman bungon ng Diyos. Santa Maria, Ino ni Diyos, panalangin mo kayong makasalanan. Many ang pong oras ng kamatayan ni Amen. Santa Maria, Ino ni Grasya, Santa Maria, Virgen Diyos, panalangin mo kayong makasalanan. Ngayon lang po oras ng kamatayan ni Amen. Santa Maria, Ino ni Grasya, Ilinom Diyos sa Sofia. Manda kami sa blang babae at mga panaman bungon ng Diyos. Santa Maria, Virgen Diyos, panalangin mo kayong makasalanan.
Maria po, Dolores ni kamatayan ni Ana. Ave Maria, nung ang grasya, hindi naman Diyos sa Diyos. Nuhan mo kami sa ng babae, at manasalaman mo Santa Maria, Guru Diyos, panalangin mo po sa kasalanan. Maria po, Dolores ni kamatayan ni Ana. Ave Maria, nung ang grasya, hindi naman Diyos sa Diyos. Nuhan mo kami sa ng babae, at manasalaman mo Santa Maria, Guru Diyos, panalangin mo po sa kasalanan. Maria po, Dolores ni kamatayan ni Ana. Ave Maria, nung ang grasya, hindi naman Diyos sa Diyos. Nuhan mo kami sa ng babae, at manasalaman mo Ang Maria, Diyos, panalangin mo kayo makasalanan. Bendito po Dolores ni kamatayan ni Ana. Ave Maria, nung ang grasya, hindi naman Diyos sa Diyos. Nuhan mo kami sa ng babae, at manasalaman mo Pilayo, Santa Maria, Guru Diyos, panalangin mo kayo makasalanan. Bendito po Dolores ni kamatayan ni Ana. At doon sa Diara Hidaya, tiba-tiba kami mula niya sa Pidatian. Nandakan palanganga ayon. O Diyos ko, pagkawalan mo ay kasalanan ko. Iligtas mo kami kinapiling impyerno. At ilaan mo sa pagkaya manuhay sa kalangkanatua. Lalo-lalo na rin ang mga kailangan pinitig na ang pangalulo. Sa Kristo del Pueblo. Pangaluluan mo kami. O maligayang bigyan niya ng medyo. Ipanalangin mo kami. Ako nila banal na po. Kaya po natin. Amen. Nuhan ka, taring sadyang babae. Nuhan ka, taring anak ng Adan. Uling kayami bayi, hindi mabus. Nuanya, inalipaning biyo. Tuhan ka, O Maria, ikarangaling banal ng Walen at ligaya ng Israel. Maria, pasmur naning banwa. Panala, hari maglangit sa sla. Dalan ay turo kang Kristo. So panungaling anak mo, Maria. Nuanya, inalipaning ilong. Nuhan ka, O Maria, ikarangaling banal ng Balen at ligaya ng Israel. Maria, Pangalipan ni Espiritu Santo, Arena Apostole. Ikali at ilaban mo, isambahin lagi ni. Dapat kaya kami kayariyan ni. May panintuan ng loob mo, kaya pistoli pagkiban mo,
kapanalangin at tulong, bigyan mo kaya kami ng tulong. Ang pagpatawad mo, kaya kami rin sa alam mo. Ang pagpatawad mo, kaya hindi ka sa alam mo. Namigay tayo sa akin. Maria, mismo kapigrasya, hindi ng Diyos sa Tibeta, Marta at sablang bagay, at Maria panalalim mo ngalingat yan mo ni Yesu. Santa Maria, Lord, Diyos, manalangin may kasalan. Ngayon at oras ng kamatayan. Bago Maria, mismo kapigrasya, Diyos sa Tibeta, Marta at sablang bagay, at Maria panalalim mo ngalingat yan mo ni Yesu. Santa Maria, Diyos, manalangin may kasalan. Ngayon at oras ng kamatayan. Bago Maria, mismo kapigrasya, hindi ng Diyos sa Tibeta, Marta at sablang bagay, at Maria panalalim mo ngalingat yan mo ni Yesu. Santa Maria, Diyos, manalangin may kasalan. Ngayon at oras ng kamatayan. Bago Maria, mismo kapigrasya, hindi ng Diyos sa Tibeta, Marta at sablang bagay, at Maria panalalim mo ngalingat yan mo ni Yesu. Santa Maria, Diyos, manalangin may kasalan. Ngayon at oras ng kamatayan. Bago Maria, mismo kapigrasya, hindi ng Diyos sa Tibeta, Marta at sablang bagay, at Maria panalalim mo ngalingat yan mo ni Yesu. Santa Maria, Diyos, manalangin may kasalan. Ngayon at oras ng kamatayan. Bago Maria, mismo kapigrasya, hindi ng Diyos sa Tibeta, Marta at sablang bagay, at Maria panalalim mo ngalingat yan mo ni Yesu. Santa Maria, Diyos, manalangin mo kayo mga kasalan. Ngayon at oras ng kamatayan. Bago Maria, mismo kapigrasya, hindi ng Diyos sa Tibeta, Marta at sablang bagay, Maria panalalim mo ngalingat yan mo ni Yesu. Santa Maria, Diyos, manalangin mo kayo mga kasalan. Ngayon at oras ng kamatayan. Bago Maria, mismo kapigrasya, hindi ng Diyos sa Tibeta, Marta at sablang bagay, at Maria panalalim mo ngalingat yan mo ni Yesu. Santa Maria, Diyos, manalangin mo kayo mga kasalan. Ngayon at oras ng kamatayan. Bago Maria, mismo kapigrasya, hindi ng Diyos sa Tibeta, Marta at sablang bagay, at Maria panalalim mo ngalingat yan mo ni Yesu. Santa Maria, Diyos, manalangin mo kayo mga kasalan. Ngayon at oras ng kamatayan. Bago Maria, mismo kapigrasya, hindi ng Diyos sa Tibeta, Marta at sablang bagay, at Maria panalalim mo ngalingat yan mo ni Yesu. Santa Maria, Diyos, manalangin mo kayo mga kasalan. Ngayon at oras ng kamatayan. Ligaya kay Ipa, ligaya kay Anak, ligaya kay Espiritu Santo. Amen. Lord, Diyos ko, patawaran mo ang kasalanan. Iligtas mo kami sa pagpili. Wala na sa pagkakagaling mo sa plakang. Lalo na rin ang makailangan ibigay ang kapatid. Santo Cristo, Diyos, Pagkakaluluan mo kami. o maligayang Birenderos, Hinedi, Ang panalangin mo kami. patuloy ng banal na umanan. Musing ekapedarado, panagwan mo, King Diyos, kekentay naman. Ave, Ave, Ave
Kapalisterio del Milagro, Quinta Kadalana Banyon yung Diyan Maria. Ipapatuloy kami sa mga Ing mga nangihing nagdoando, bigyan mo kaya kami kinagdoando. Ang po, patawad mo kaya kami din sa langit kaya ko. At yung pamamatawad di ka rin di ka sana kaya kami. Eh mo kaya tayo sa awiting tukso, hindi kapis mo kami, ikaw lang na lawak kami. Santa Maria, Diyos, panalangin mo kayong makasalanan. Hindi ang po kung mga sino, makakayin mo po kami. Santa Maria, Diyos, panalangin mo kayong makasalanan. Hindi ang po kung mga sino, kamatayan ni Amen. Ako Maria, Santa Maria, Diyos, panalangin mo kayong makasalanan. Hindi ang po kung mga sino, kamatayan ni Amen. Santa Maria, Diyos, panalangin mo kayong makasalanan. Hindi ang po kung mga sino, kamatayan ni Amen. Santa Maria, Diyos, panalangin mo kayong makasalanan. Hindi ang po kung mga sino, kamatayan ni Amen. Santa Maria, Diyos, panalangin mo kayong makasalanan. Hindi ang po kung mga sino, kamatayan ni Amen. Santa Maria, Diyos, panalangin mo kayong makasalanan. Hindi ang po kung mga sino, kamatayan ni Amen. Santa Maria, Diyos, panalangin mo kayong makasalanan. Hindi ang po oras ng kamatayan ni Amen. Tayo, Santa Maria, Diyos, panalangin mo kayong makasalanan. Hindi ang po oras ng kamatayan ni Amen. At sa ligaya, di ba't ikamulan niya sa pilanman, manggama ko sa mga amin. O Jesus po, patawaran mo rin kasalanan. Iligtas mo kami kinapili ng tiyakna. At ikalang mo sa aming ligaya banwala sa walang panalo. Lalo-lalo na rin ang mga kailangan piligig kaya ang pahalunod. Santo Cristo del Puerto, pakaluan mo kami. O paligayang bilang Diyos, remedyo. Ipanalangin mo kami. Patulonan ng banal na kulo. Sa pakipumanan. Nakaing metole naman, ikaing bulaklak sa itim lekwan, inyapin mo, beto ketawan, tururukin kepang kabanalan. O induring Diyos, malulot ka sa Chare
Primero que nada, durog ke pagpapanalan. O induling Diyos, malulus ka sa kareningalipan mo. Patawad ka po, ke paminto, birendeng bakan. Ing kalimang misteryo ang iniligaya, ing pamakhangak na ipakararagawang bilang maniyos, ipapilapita ba niyo, isang sa bilanin, datang sa pangilitin tayo kayariyan mo, may pangikuan ng lupo, eto spirito, may maraming pinagawag ko, Bago Maria, mismo pag-ilasya, hindi ng Diyos ng gobyerno, man kapalisog lang babalik, at man napamamaling gawanin na Diyos. Santa Maria, Diyos, panalangin mo kayo mga kasalanan. Ngayon at sa oras ng kamatayan namin. Bago Maria, mismo pag-ilasya, hindi ng Diyos ng gobyerno, man kapalisog lang babalik, at man napamamaling gawanin na Diyos. Santa Maria, Diyos, panalangin mo kayo mga kasalanan. Ngayon at sa oras ng kamatayan namin. Bago Maria, pagkakailasya, hindi Diyos ang gobyerno, huwag nakalisab lang babae, at huwag niya pa naman gawanin na siya ng Yesus. Santa Maria, Diyos, panalangin mo kayo mga kasalanan. Ngayon at sa oras ng kamatayan namin. Bago Maria, pagkakailasya, hindi Diyos ang gobyerno, huwag nakalisab lang babae, at huwag niya pa naman gawanin na siya ng Yesus. Santa Maria, Diyos, panalangin mo kayo mga kasalanan. Ngayon at sa oras ng kamatayan namin. Bago Maria, mismo kasing grasya, hindi ng Diyos at gobyerno, huwag kapalisab lang babae, at huwag niya pa naman gawanin na siya ng Yesus. Santa Maria, Diyos, panalangin mo kayo mga kasalanan. Ngayon at sa oras ng kamatayan namin. Bago Maria, mismo kasing grasya, hindi ng Diyos at gobyerno, huwag kapalisab lang babae, at huwag niya pa naman gawanin na siya ng Yesus. Santa Maria, Diyos, panalangin mo kayo mga kasalanan. Ngayon at sa oras ng kamatayan namin. Bago Maria, mismo kasing grasya, hindi ng Diyos at gobyerno, huwag kapalisab lang babae, at huwag niya pa naman gawanin na siya ng Yesus. Santa Maria, Diyos, panalangin mo kayo mga kasalanan. Ngayon at sa oras ng kamatayan namin. Bago Maria, mismo kasing grasya, hindi ng Diyos at gobyerno, huwag kapalisab lang babae, at huwag niya pa naman gawanin na siya ng Yesus. Santa Maria, Diyos, panalangin mo kayo mga kasalanan. Ngayon at Bago Maria, mismo kasing grasya, hindi ng Diyos at gobyerno, huwag kapalisab lang babae, at huwag niya pa naman gawanin na siya ng Yesus. Santa Maria, Diyos, panalangin mo kayo mga kasalanan. Ngayon at sa oras ng kamatayan namin. Ligaya ko ni Pa, ligaya ko na lang, ligaya ko na Espiritu Santo. Patuloy sa Diyos, tayo, O Jesus ko, pagawalan mo rin ang kasalanan, binigtas mo ang itinapili impyerno, at ilarang mo sa buligaya baluan sa pagkalat mo. Lalo natin ang magalangin, bigyan ang pangatuloy. Santo Cristo del Carmen, pangalawan mo ang maligayang Virgen de los Remedios, panalangin mo. Pati
Pangasinan mo yung banal na krus. Yang trece ay mayong Virgen Maria, hinipaya ka rin Bingko Basilya. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. In Santo Rosario dapat yang pamadyan. In Ligaya Banwa, in Bayang Nabangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Yachuketi bani panupada, ingbili na karin, ingbayang nabanglan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Militanya ni Virgen Maria, Kyrie eleison, Ginoo pakaluluwan mo kami. Christe eleison, Cristo pakaluluwan mo kami. Christe eleison, Ginoo pakaluluwan mo kami. Cristo pagramdaman mo kami. Cristo pakakakilandaman mo kami. Diyos ipabanwa, pakaluluwan mo kami. Diyos anak kaninyak lumpiyato, pakaluluwan mo kami. Diyos Espiritu Santo, pakaluluwan mo kami. Sa Trinidad pakaluluwan mo kami. Santang Indonesian Diyos, ipanalangin mo kami. Santang Bernarding Virgenes, ipanalangin mo kami. Ito ng Kristo, ipanalangin mo kami. Ito ng Santa Iglesia, ipanalangin mo kami. Ito ng Divina Gracia, ipanalangin mo kami. Ito ang alang kasalat-salat, ipanalangin mo kami. Ito ang kalinis-linisan, ipanalangin mo kami. Ito ang alang kiyumanan, ipanalangin mo kami. Ito ang alang malintig niya matuloy, ipanalangin mo kami. Ito ang alang bakas kasalanan, indong kairog-irog, indong makapagmulala, indong ni masampat sa uso, indong ni miglalang, indong ni may nabos, Birhen na kapagtas-pantasan, Birhen na sukat igalang, Birhen na sukat ibalito, Birhen na mayupaya, Birhen na mapamakanulo, Birhen na matibay ng kimaya, Saramining katulira, Tukaning kabyasna, Panipataning tulang, Tulalaning kabanalan, Tulala ng sukat irangal, Tulala ng makapaging debosyon, Rosa ni Paisi Paulago, Tore ng David, Tore Marfil, Palegin po, Papaning Tipan, Asbol ng Balo, Maswastik sa dunan, Agsak dalang garing makasalanan, Mapamatularan marunong, Pagapul sa rin Christian, Rey nating Angeles, Rey nating Patyaka, Rey nating Propeta, Rey nating Apostoles, Rey nating Martires, Rey nating Confesores, Rey nating Firmines, Rey nating Sablang Santo, Rey nating kasalanan ng mano, Rey na miyuli banwa kaladwa at tatawan, Ipanalangin mo kami.
Reynaning Santisimo Rosario, Ipanalangin mo kami. Reynaning Pamilya, Ipanalangin mo kami. Reynaning Karatunan, Ipanalangin mo kami. Reynaning Metro Ketawan, Ipanalangin mo kami. Reynaning Kapayapan, Ipanalangin mo kami. Order ng Diyos sa pinalakong kasalanan ng yato. Ginoo patawaran mo kami. Order ng Diyos sa pinalakong kasalanan ng yato. Ginoo pakiramdaman mo kami. Order ng Diyos sa pinalakong kasalanan ng yato. Ginoo pangalawan mo kami. Bago Reyna, Bago reyna iyong mga panagulong, biyaya mo yung mga panaligan mo. Bago reyna iyong mga panagulong, ikaw ay matakalan na ng Panginoon. Ikaw ay bakit na walang ginagalang tanan, kaya mga tanan, ginagalang natin ang Panalangin mo kami, O Santa Cruz. Bani ang mga tuwiran na bang nalintay na unang Yeso Cristo, Diyos mo naluwag ang pag-imutong mo na bigyan ang kamatayan na nakakasubli ng Mary. Pero bakit na kaya kami maglasigi alangan? Datan mo sa akong ibuhawin sa Rosario ni Virgen Maria. Ako pirasan mo na lahat ng kalalanan ko. Talayan kita ang daling mga ako. Ituloy ang mga Kristo. Panalangin ka sa Kristo del Verbo. O Jesus, kanipa kong Kristo, kunin ng lubog sa sinasaw, at bunga ng amalapad mo, yung pamoryan ng kekang iba, at ininas kita na, hindi ka panalay, at manite ko, yung pakiramdaman mo, yung panalangin mo, kaunan ka ako lang sa bandang Kristo del Verbo. At gamitin lagyo mo, yung kapamilatan ng kekang Espiritu. Amen. Panalangin kang Menderos sa Diyos. Malinis-linisan na indo ni Diyos at indo naman. Reynaning Manuat Yato, kapamulala na Birhen de los Remedios. Ang timong manugutaan na ang makapatanggap na niyawat sa Ukyeto. Bilang maging indo na ng Diyos. Sa tabulang Ukyeto, ikiking pangatao. Hindaman ang pakalulo ng Diyos. Ikiking balen at mabilog ng lalamigan. Maring ang sunadating sa plahan at tingapan. Layon sa kapilang ng sanang banding kunin. O Birhen de los Remedios, itinagad mo siya kami, tingwatang makaindo at makarina. Ika sa akin talapag-ingat, ikinan ng mahal, ikiking balen. Kita tayong ikan, kalapigan, at ikikibaitan, alang-alang ikabulian ng Diyos. Kapag mulala na Birhen de los Remedios, tulanin kapagpangan, bendisyon mo kami at erosa ng kapagpuan. Ikikay ng bumi at patya na nakiking maluwigan. Mayroon po kayo ni Bodi sa mga entities. Inunibig, nilaman din marang niya tumatawag kaya mga buwanis. Maniwala kami na nilaman mo kami. Para kimpan sa San Pedro, ano para kimpan sa Sada. Para kimpan nila ako, para dito sa sila. Kami naman ukaligyan ng mga tagal. Ikapayapan mga nakiligyan kayo. Ipaglalog mo kaya kami ingalang bigyan ng matayapan at isipan ang banggawan niyang matutuan. Diliging kay kapanahonan. Mening aldo, laraw niya, ito yung mga dalangin para yung patayapan yung marimong dayato. At hindi hinilabini dahil barang bansa yung karera sa daga. At piningan yung dalangin panikakasundo at pinabanasa. Ikalako mo kami puso ni Pinamwa, kung palinapit at kailan malasati. Pamahitang magbigalan na nakabibig pa ang kasundo.
Salpad mo aming ating kasabi, Lunes, Seguridad. Kailangan ibatan upaya ang umalikang ng eking kapanaligan at tumiran ang pagpani sa salero hindi nimetali. Binuhas na kanula din pangulog ni Marasa. Tanging at yapangan ng balikdan ni Nano Magbagi ang pasali ng kamatayan. Ikot ng nilabanan kalinanas at isentro di vera ng kami pinamayan. Manang nasa Manala Espiritu, gawad mo ulit dapat at kalapagmuraling kapayakan aldo-aldo. Karing pusumi, karing panilirani, karing mobilidad, at karing kalemi. Tanging balang maya pagalita, balang timot kay turok king palitan sugi. At yung balang tawag pasya palang king gayaro ko. Pating yung biniling bayo niya ko amen. Bakit mabigyan bukas ng grasya, hindi ng Diyos at Eterno. Mangkaab sa pagkakatayo at manyata na ba ang bukalan natin ng Yes. Ang kabayan ng Diyos para hidayat ng Panginoon, hidayat ng Anak, hidayat ng Espiritu Santo, at sa darang gaya. Hidayat ng Panginoon, hidayat ng Anak, hidayat ng Espiritu Santo, at sa darang gaya, ibating magulan, nililip at nakilang hanggang pagkaman ng kalamanga. Sila pa ang Diyos na lang, Magdalena Espiritu Santo. Amen. Diyos te salve, Maria, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora en la hora de nuestra muerte. Amén. Jesús. Amén. Jesús.
kaya sa agad mo. Magmananito ka dulo. Good morning, mga. Neper. Yan ang kahit ang Sumado lang pa rin kan. Kaya ako kami 19.